So meron na doon. Sir. Morning, morning. Good morning po. Magkano giniling ngayon? 40 sir ang baboy ngayon. Pwedeng pagiling ako, 2 giling. 2 kilo. 2 kilo. Boss, shoutout mo na si tatay. Shoutout tay. Shoutout. Railan Carter, shoutout. Ayan. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. Makulay na buhay mga kabeli. So nasa palengke kami ni Michael. Opo mga kabeli. So ngayon may event tayo sa Guagua uli, Guagua Pampanga. So nagustuhan yung lomi natin mga kabeli. Lomi spaghetti chicken. So mamimili lang natin ng kailangan natin. So kahapon kasi hindi ko napamili, gawa ng biglaan tayong nagkaroon ng schedule sa mga special need. Yan, bili lang tayo ng paper box dito. Tol, dito tayo bumili ng paper box na bili tayong paper box. Meron sana. Medyo may kahirapan yun eh. Boss, may paper box ka? Pang spaghetti? Bill box. Hindi siya paper box, bill box. 60 pesos, 25 pieces. Patingin nga po. Yun yung pang spaghetti. Oh, pwede. Pwede mo tignan, pwede mo ring hawakan. Para hawak ko rin sa'yo. Mas mura ito yung spaghetti lang yung walang division sa gitna ng haraan. Hindi styro. Yung styro medyo mura, 95 ang isang bundle. Piso Hindi, isa. ayaw namin nun eh. So dala ko, wala akong display na. Sige, kaya. No, Beli, ito yung paper box. So, 25 pieces, 60 pesos, no, kuya? 2 pesos. Saka kalahating kilong tinidor na lang. Disposable. Okay. Think one met ang kape ng tinidor sa'yo. Ano pa, ano pa kuya? Sa yung 3 kilong harina. 3 kilong harina. Maliban sa harina, ano pa? Mantika, pengi akong 3 litro. Tumaas na, 80 na yung litro sa mantika. 83.90. Sige, sige. Tinidor, tsaka... Yung kalahating kilo ng tinidor, may 100 piraso yan. Mayroon na eh. Ito meron na po. Ilan po mantika? 3. Wala po. Harina mo ilang kilo? 3 din. 3 din. Maliban dyan, ano pa? May giniling kayo? Giniling na... Baboy? wala. Joke lang kuya. Baka Okay lang. Mag-spaghetti ako. Sige. Giniling na bigas. Giniling na bigas, sir. Nagbibiro lang ako para masaya umaga natin. Ayan. Okay mga Beli, pasok na tayo sa loob ng palengke. Tapos bili na rin tayong gulay. Saan gagamitin natin sa lomi. Mais Kel, bili lang tayo panlomi dito. Morning ate. Maya pa ba? Ate ka pang panlomi? Kahit saan kaya walang panlomi? Wala, dumatating pa kasing deliver ng Mickey. Yung Mickey ang problema. Sige po. Wag lang yung tol, yung mantika, yun ang delikado. Magaan lang naman yan, di ba? Oo, magano lang to. Ay, mamaya mo na yan, Mga Beli, walang panlomi. Yung noodles. Hanap muna tayo. Ayun to, meron. Ay, wala yung panloming malalaki ata yung binibili ka. Ay, wala pa. Wala akong natin. Walang dating. Tay, hanap. Tara. Hanap tayo, walang panlomi. Ang problema yun yung sinasabi ko, mahirap hanapin yung panlomi mga kabeli. Yung noodles. Si Michael and fruit stand.
Patola. Patola. Hanap tayong noodles ng lomi. Pag wala, sa guagwa tayo maghanap mga kabeli. Kaya naintiya mo. Ay, manok po. Supo. Bantan lang po. Supo. So, Usong kandaba. Usong kandaba. kahapon nasa Candaba ako, doon ako namili. Ito po. Thank you. Boss, may panlomi ba kayo? Yung noodles na malaki? Yun, meron dito. Nasaan, boss? Si Belly Belly. Ay, maliit to, boss. Yung malaki pa dito. Yan lang po ang palomi, boss. Wala nang pong lalaki dyan, no? Kaya lang po, 3 klase lang po yan. Okay, okay. Ilang piraso to, boss? 10 po. 130 tayo ng kilo lang. Sa 1 kilo, 2 piraso na to? Oo. 1, 2, 3, 4, 5. Boss, pengi ang 12. So mga beli parang maliit ng konti. Pero okay na to. Ilan ka, Belly? 12 ka, beli. 12. Yan. Dito na rin ako bibili ng gulay sa'yo, ka, beli. Araw na 40 lang. Magkano repolyo mo ngayon? 75 lang ka, Belly. 75 kilo repolyo. Pengi ang 2 kilo. 2 kilo. Tapos pengi ang 1 kilong carrots. Okay, saka bawang sibuyas, idol. Para masarap-sarap ang laban. Yes. Di bali sa mga brother niyo. Sige po. 167. Okay, 167. 167. Ang tao, sili ko lang. Kadakala na. Idol, yung ano mo, carrots magkano? Magkano doon? 120. Idol, saka sibuyas bawang. 120 rin po. Bawang sili. Tika kalate. Kasi mo na malagyan. 120. Kabeli, 130 siya, Kabeli. Sige, sige. Kel, okay ka lang dyan? Malungkot ka dyan, tol, ah. Boss, ano yung page mo, boss? Vlogger ka, no? Ayan, hashtag Kabeli. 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 Bawang sibuyas dyan? Tol, magkano yun yung gaya? Ate ka tindang cornstarch yan? Wala na ako, Kabeli. Kita na ang kilog. Kamo kayo ni? 160. Alam mo. 192. Ako. Palengke day. Sige tol, doon ka sa taas. Ate Ellen, shout out sa'yo. Kaya shout out mo si Ate Ellen. Shoutout po, Tita Ellen D. Kuya Roy. Kuya Aris. Tol si Kuya Aris. Aris. Ayan, sabi ni. Buhay palengke. Morning po. Kaya hintayin mo ako dyan, bili lang ano. Tama na, hintayin mo ako dyan, bibili lang akong giniling. Bili lang tayong giniling mga kabeli. So yung manok na gagamitin natin, nandun kay Kuya Fardy. So meron na doon. Morning, morning. Good morning po. Magkano giniling ngayon? Tay 40 sir ang baboy ngayon. Pwedeng pagiling ako, 2 giling. 2 kilo. 2 kilo. Boss, shoutout mo na si tatay. Shoutout, Tay. Shoutout. Royal Lantern, shoutout. Ayan. Magaling ka na tang. Sa 2 kilong giniling lang para sa ating spaghetti.
Ayos yan. Liempo, magkano kilo liempo? At yan po daw magkano. Yan po sir, 370. 370. Taas pa rin ang liempo. $370. 2 kilo. Sir, isang giling lang tayo, dalawa. Dalawa. May bayad po. RC 1,000 po ako. Dalawang giling lang. Okay, Beli, iniwan natin si Michael doon. So, wala, para hindi na magano ng buhat. Yan. Sa manok dito, magkano kilo? Sir, 150. 150. Pag 160 niya sir. Minsan mga 70 sa pakpak. Pero 150, full size. 150 pag sa kakilala, pag sa hindi kakilala 160 ang kilo. So ganun talaga. Suki-suki. Bili lang tayo mga seasoning kay kuya. Shout out. So dati kayo seaman. Ay, OFW. OFW. So isa rin siyang chef mga kabeli. Oyster sauce po. Yung malaki, malaking bote. Yan. Hello po mga kabeli. So yan mga kabeli, itlog na lang ang kulang natin. So diretso na tayo. Mga kabeli, okay na. Bili na lang tayo ng itlog. Tapos biyahe na tayo pagwagwa. Yan. So 2 set tayo sa Pampanga ngayon mga kabeli. Kaya? Teka lang talo. Ha? Last talaga ni Michael mga kabeli. Yun na. Okay, bili tayong itlog kahit kalahating tray. Yeah. Dito na lang tayo sa anak ni kuya. Ate, bigyan yung kalahating tray itlog. Magkano ba yung kalahati? Anong size po? Kahit yung medium lang. 80 lang po. Morning po, morning. Ha? Sakto mo na 100. Magkano ba isang tray, tol? 150 lang po. Isang tray na. Para may pangalmusal din kami. Saka tuyo, 1/4. Ito lang, magkano tong ganta? Bigay, yung sukli ko, bigay mo na lang tuyo. Dalawa. Thank you. Payang. Hoy. Okay na, may kapanyalinaw. Ano? Ay, pang charity eh. Dalang ko gwagwa. Muna na kami na. Salamat. Okay. On. Yan. Ay, hello po mga kabeli. Pamutan kayo mata. Oy, itong sasakyan kakargan din gamit. Yan ako makapamalengke na po na. Ay, lumawaya na kasi. What a... Shout out mo yung asawa mo. Isay. Thank you. Ayan, thank you na. Salamat. Okay, mga kabeli. Michael, basagin mo. Ano yung destino ka niyan? Guagwa kami ko yan. Oo. Okay, mga kabeli. Kita na tayo sa bahay. Thank you. Ay mga kabeli, on the way na tayo. Pagwagwa. Ayan si Pogi Kimpi. Hello po. Sino ka? Michael po. Michael. Hello, Poy. Morning, Poy. Go na, kabeli. Si John Paul, oh. Morning po mga Shout out po, Mylene TV. Ayun po, dumadaan siya. Asan? Morning, everyone. So, may sexy na kayo. Okay, mga kabeli, tuloy na tayo. Diretso na tayo sa Guagua, Pampanga. Thank you.
Beli, meron po tayo bisita. Parang ka namin. Ken, halika. Yes, Beli, nandito na tayo uli kay Kuya Dreps, saka kay Ate Jaja. Good morning, good morning. Morning! Nano boss? Sabi ko kaya 30. Sabi ko kaya 30 minutes nandito kami. Hindi, joke lang. Hey mga Beli, Kuya Dreps, ayan no, shoutout mo na sila ate. Shoutout Ate Josie, Kuya Haris, Oker, Weng, Joseph, Sarah, Jaja, Denden, Chichi, and Clang. Ayun. Okay mga Beli, abangan nyo po, may setup uli kami ni Kuya Dreps. Naroon lang ka? Sitio Bilren de los Remedios. Ayun. Tapos, paghapon, sa San Nicolas. Ayan, San Nicolas. So, dalawang set tayo mga Kabeli. Hey, thank you mga Kabeli. Ayan si Michael. Hello po mga kabeli. Okay mga Kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ng, ng Team Kabeli. So, part 2, part 3, abangan nyo mga Kabeli. Hello po. Okay mga Kabeli, diretso na tayo sa pupunta natin. Thank you, God bless all. Thank you. Hello po mga kabeli.